ng snack. Mag-fried ako ng banana milk flour. Simple lang to na snack, guys. Lagyan ko na baking ko. Baking at saka sugar. Halo-halo lang natin. And then, sugar. A little bit of sugar. Tsa-tsa-tsa lang, guys. Kailangan i-mix. Mix natin, mix. Lutong bahay ito, guys. Then, 1 egg. 1 egg, and then shake. And mix it. Mix. Then I put a little bit of water. Mix na. Kailangan lang i-shake para mahalo siya. And then, ilagay natin ang banana na slice. Yun. At ipa-fried. Yan, guys. Simple ito. Parang may snack. Ayan. And then, ipapainit na natin ang oil. I will cook na. Ayan. Oops. Ayan na, guys. Malapit nang maluto. Oh, good smell. Masarap, guys. Yan, guys. Luto na, guys. Oh, tingnan niyo, guys. May white sugar na yan. Nilagay ko. Ang bango. Ang aking banana. Q. So, ano ba tawag nito? With flour ito. Basta. Baliktad yun. Ganun. Hindi ko ito na banana, hindi ko lakatan. Ano ba yun? Yung mataas na saging. Ano ba yung tawag niya? Nag-ingay. Pasensya na kayo, guys. Nag-ingay yung bird namin. Basta may kausap ako. Pag ako sa phone, yan siya. Mag-ingay. Dito makisali eh. Thank you so much, guys, for supporting my video. At sana huwag niyo skip yung ads ko para naman magtulungan naman tayo. Guys, ito lang ano ko, guys. Napakasarap dito, guys. Pag-snack namin. Yun, guys. Tingnan natin, guys. Oh. Sarap. Nilagyan ko siya ng margarine. A little bit. Sa, minimix ko sa, flour. Sarap siya, guys. Hindi lang ako nagpakita, ha. Sarap siya.
Parang chicken siya. Banana to guys ha. In-slice ko yung banana. Tapos, nilagyan ko ng flour. With sugar and tapos nilagyan ito lang guys. Okay guys, thank you so much for watching guys. See you in my next upload. Sorry, hindi ako araw-araw maka-upload. Every once a week or twice a week lang ako mag-upload. Thank you so much guys. See you in my... Oh, and don't forget pala. If di pa kayo naka doorbell ng button ko, mag-doorbell ka naman kayo dyan. At mag-iwan kayo ng letter. Kasi babalikan ko kayo kahit medyo matagal, hindi mabilis kasi dami kayo binabalikan ko, so pinapanood ko agad, pinapanood ko lahat, hindi lang manood lang ako ng ilang minuto. Kailangan ko parang mas sure na hindi mapunta sa basura yung comments ko. See you guys, bye bye, see you in my next video, and then stay safe everyone, bye bye.